Ako si Jassy. Nagpunta akong US para magpar-TikTok. For today's video, puro man sa nakaniguan. Kung bukong pasado sa standards mo, dimii. Hoy ex, kumusta? Masiram ka pa ba? Ex, dawhang litra, nasa mata ning iba, miing halaga. Sa dong taong uminagi, na minahar ko maning sobra, tinawa ning halaga, nung kami gamaharan pa. Sa ninto, siya, sa doon sa nang masiram na alaala. Dati, ikaw ang naging kanta ning akong buhay. Dati, ikaw ang gapaway ning gabi kong malumbay. Dati, ikaw ang pirming gusto ning akong buray. Pero dati yon, tasanin to, mas masiram na sa imo ang pandesal cheese malunggay. Miina pigahurat, magbilta ang naglipas na segundo. Miina kaipuhan na itono ang boses mong sintonado. Miina, ika na, tapos na, iba na ang buray na kapiling niya. Inabrehan ko ang pahina ning atong libro. Nakita ko ang mga luma natong litrato, mga alaala nato na nagmahara ning husto. Doon kita nagkarulupo sa maamorsiko sa ikan na po. Sa ikan na po. Sa ikan na po doon kita gahabulan. Sa ikan na po doon kami nanguhan ning karibangbang. Sa ikan na po doon kami naghururusan. Sa ikan na po doon ang among dating tagpuan. Tagpuan na alaala na lang ngayon at magpakailanman. Ang buray ko nagdakuro, kakapanubod sa kiyang maling mga pangako. Mahiwagang kaamorsikuhan, tagpuan namo sana po. Saging na dinupog, ang sapin-sapin sa nanamo. Ex, sa dong taho na minsan uminagi sa buhay ko. Naghubo ning dakurong marka, alaala sa puso ko. Matamis na mahapdos, bagasiya inkanto. Kapag akong nakikita, di ko aram ko anong klaseng elemento. Ikaw ba? Anong klaseng istorya ning ex ikan ka? Kung tinapos mo tong video, mabalos tabi.